Yo, what's up guys? Sa video ito, punta tayo ng gulfwar war game play site. Ito yung baril ko. Mamaya makikita nyo ang war game kami. Kaya tara, samahan nyo me. The train to Chinwan is arriving. Please let passengers exit out. Mga supporter ko nga pala. Nandito na kami sa location. Actually, palabas na kami ng MTR. Kaya tara, kikita na yung mga kasali sa RV. Layo pala. Layo pa ng lalakadin. Kasi sa pupunta natin, doon yung nag-aantay yung service namin. Kaya tara, lakad lang. Dito na kami. Yung ibang kasama namin. Hello vlogs. May mga bago pagdating. Hello vlogs. First time kong sumali sa war game. Dati sumasali ako nakatama. Baka ngayon nakatama ako. So guys, dito na kami. Nakasakay na sa bus. Makinintay na yung mga ibang player. Mga late sila eh. Sige, mamaya na lang. Bye. Nandito na kami. Pero mga kasama ko, bumati kayo. Bumati sa sarili nyo. Guys. Kamusta ang biyahe, sir? Nagtamad ako na. Gusto ko na matulog. Kamusta ang biyahe? Saan ba yung ano? May ako. Dito? Doon na, tara.
Guys, lagay muna tayo ng para to, magazine. Magsisimula na yung laro. Pupunta na kami sa site. Pwede na. Gamit ko naman itong GoPro. See you! Oy, pag-go! Hindi natama yung bala mo, pre. Naaangat. Adjust mo yung pop mo. Marami dyan, Hindi kita titigilan.
na, lumabas na. Hoy, umikot na. Hoy, hoy. Yung likod nyo, may umikot na. Parle. O sige, tumawag ang parle. Out na yung hit, out na yung hit. Out na yung hit, out na. Hit, out na yung hit. Hit. Ano kami sabaw? So yun, katatapos lang. Nagpapack up na yung mga player. Anong masasabi mo sa laro, boss? Bitin. Bitin? Anong bitin? Ah. Bitin saan? Bitin kulang sa ano? Saan? Imas? Ha? Kulang sa ano, sir? Ano masasabi mo sa laro? Panalo. Panalo? Sino? Sino? Boss, Sulit. sulit ba? Oo. Okay. Ikaw, ano masasabi mo sa laro? Maraming beses ako nakarinig ng aray. Puro tama. So, ayun guys. Tapos na. Uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye.